Tatag naman po ang papel ng kabataan sa pagpaplano at pagpapatupad ng mga programang pangkarapatan sa bayan naman ng Mangaldana matapos isagawa ang halalan para sa pagpili ng Barangay Child Representative sa Municipal Council for the Protection for Children or yung MCPC ng Barangay Osiem kahapon sa nung Disyembre 22. Pinangasiwaan ng halalan ng Municipal Local Government Operations Office or MLGOO, katuwang ang Local Youth Development Office or LYDO na dinaluhan ng mga konseho ng barangay at kanilang mga kinatawang kabataan. Layunin ng nasabing aktibidad na mabigyan ng boses sa mga kabataan sa mga usapin na may kinalaman sa kanilang kapakanan, partikular na sa pagbabalangkas at pagpapatupad ng mga programang tumutugon sa karapatan ng mga bata sa antas ng barangay at bayan. Sa naging resulta ng halalan, isang kabataan mula sa Barangay Osiem ang nahalal bilang child representative sa Barangay Council for the Protection of Children para sa MCPC. Makakatuwang din niya sa paghatid ng mga programa at serbisyo ang mga kinatawan mula pa sa iba pang mga barangay kabilang ang Gesang at Makayug upang mas mapalawak pa ang partisipasyon ng kabataan sa mga inisyatibang pangkarapatan sa bayan ng Mangaldana. IFM News. IFM News. IFM News.